SB lang malipas. SB lang malipas. Paano hindi kaya
Birthday na po yata Sir Sam ngayon po. Kita kaya ang ulit ako. Ano na Hayapin po eh. Sabi daw po, Wala pong balita. sabi daw po lang po kami. Pan? Ing Wala na dollar. po do. Opo. Okay, gisa ng tabo. Di nga luwapin po kami, marano na lang po may apply pero ela pa rin po kami. Kailan yun ba? Mag-post siya po sindole kay ating pong mag-comment, makanining na doon na kami may apply, ano po kami. Pero ang gaging kegisa ng pin po na may approve. Balang po ata, itang po qualified kaya ka. Yes, yes, yes. Bakit? Kakayanda po si small business. Pila na lang po kasi yung branch. Kukol kayo po yung content, ano po sa ko. Para mautang po sa amin.
At saka po kaya sir, kanyapin po kani po kasi, ka-type niya po itang tin number na po ning ita pong 100399030. Kasi sir, Krisya po ata ito yan. Ay po, uning kaya po itang balamo iya po qualified mga yan kaya small business siya pa po ba yung kinakatangon na? Balamo Small business siya pa. small na pa po. Gusto na naman po yung tin number, no? Eh po kaya dahil, kasi di ba pa parang sa dala po ang kayo, etapa po niya kapag. Eh po kaya dahil, mahal ka. Baka po niya. Kasi, makunak kaya po kayong BIR po kanya nini. Search kaya po yung tin number. Nung iya pa po siguro makakaya ka rin. Makarin yun. Makahold ka po, mahal ka siguro. Po Kasi sa dapat ni mga. sali siya pa may kahit ano. Ito po, permits po mga yan. Etapa po niya mayan. Nung man pong qualified tamo po kaya small business siya po. Una yung kaya naman po tamag rin. Hindi kaya po. Luto ito. Karera ako gusto po. Niya ako call kaya po sana yung accountant. Tamangutan ko po kayo. Uling po yata yung tao ko rin. Ayad kaya. Anak kita po may maya. Kitang last. Nanyan po lang yung last na day. Blanca. Ay, hello po ma'am. Good morning po. Apo ma'am. Ma'am, mag-apply kayo po sana kayang SSS para kita pong ayuda na mga ta. Kayang SSS po, di ba po ma'am yala rin pong ayuda? Aywa. Apo ma'am, ita po. Ngayon po kasi ma'am, apo atin lang po ma'am. Tin number po, din mo pong haliwa. Ma'am po gano'n. Pero po ma'am, atin ko po nga kasabing metong ita po nga may pong magobra. Hay, iyatin na po kasi, mega playa po kaning manager do, anyang misan. Kay, kapilan pa po may nikuha na po, alala rin po kaning tin number ding alwa. Cellphone number mo po kaning ginamit do. Ngini po kasi, mega play kayo po ma'am, kaya lang po, ala niya po yata ang budget inking dole, ala niya po Opo. Opo. Ngini po ma'am, baka sakali kayo po ganing SBWS pin po. Kay mag-apply ko po online. Ta-type kayo po kasi yung kailangan niya po yung tin number na ng employer, tapong 100399030. Ngini po, kaya po yata, iya po kasi, kaya po akwa itang kaya na, itang passcode na. Opo. Opo, kaya lang po kaya, nangawas kanina. Ito pong balam, po kaya, dahil kaya, di ba po ila pa po, meron yung Kem BIR. BIR may po. Ala naman po. Opo. Unang gini po kasi, having trouble checking if you are pre-qualified, ano pong mga yan. Naman po bibing kaya. Ating ko rin pong instruction po ma'am, na kaya, itang biyan na po itang passcode. Pero kini po, liya po ya, luwaya po yung lulwal. Send kaya po kayang messenger. Ano po? Opo. Opo. Kaya nga pong hands, salaya pong pwede lang. Through email la po rin alawa.
Opo. Hmm. Sige po, tinry ko na po kasi, ayan po, sinend ko na po itang kahit itang na nito problema na po kitang SBWS. Opo ma'am, matyo na ako po kayo ni kaning website na po yung BIR. Tapos, kinlik ko na rin po itang ali ko po bali, pero pwede pag-check po itang sinend ko po. Opo. Sige po. Okay po, thank you po. Sana pin po itanapin po nga sa amin. Opo, maka-online na gano'n po. Ngini po, kinaidagay kitang SBWS po. Para kitang passcode. Opo. Sige po, sinend ko na po ma'am. Thank you po. Okay po. Bye-bye po. Certificate of registration.
Malaya pa talaga. Tapos kung mag-ilis sa pagkakaroon. Mag-send ka email kayo sa mga taga-alam na mula, tas send ka din email kayo.
Diyan lang, diyan lang.
0605.
Phone number 900-399-030. Register name Rizal Montong. Pineda. Business name as RDO 0218. Saturday, March 28. Until now. That's what I really we are consulted about token, send, study 18, March 18.
during lockdown yan, nagpapalibigay ng para dito po siya. Here's, here's the information information.
Sir, gani pong kaya ngayon mag-email, sabi na po kasi ng accountant, uling pong hindi pa po binitang passcode. Kasi may ka-problema yapin po. Ngayon sabi na po, mag-email tayo mo po kung nagkitang kay BIR inquiry mo ta po. Tapos po, sinend ko po ganyan ang information na rin ini pong bodega. Kaya po, no, kanino kaya po palagi, kaya kayo na po. Sir. Sir, kasi final owner po naman. Kasi ako makakain. Malalo. Sige. Kahit sinusunod yung sagot sila sa company na register ng business name, hang city, pataran. Sabi naman siya kung may complaint ka kaya papayin ko sana yan kung data.
Ate niya po anong papaprint kay Ate Manilyn. Yun. Ate Manilyn. Nanay. Rata pong babae. Sige. Tapos naging FCC. Sige po. Na? Hi, nag-email ko pa ng biyaya. Kung makalano kasi. Kaya ako itang kahan. Itang passcode. Wait, I'm open. May tiyempo niya pa palang kain, no? Yung charger rin, pwede yung cellphone. Na? Oh, Oh. Charge. Parang katulad ng iba. bang na paling kain mo na nga. Happy niya ni nga babaw ko. Saan? Babang lungo. Oh. Happy niya ni nga babaw ko na. Bakit? Wala, babang lungo. Yan ako yan. Ganun kaya, bakit may palugan? Paglinugan lang tayo. Minsan na ako rugo kay sabi ko. Good day, we are Hansi Data Partner would like to appeal in the said SBWS program. Starting March 18, 2020 until now, our store are closed and during lockdown we are no work, no pay. We believe that we are an eligible small business employer. Here are the information of our company. The number, register name, business name, RDO. Thank you for your kind consideration. Waiting for your soonest reply. More power. Tapos kanta, Paano na yung reply daw? Consumer. Consumer. tapos nakakasyon kayo. Panay may pa-reply na. Ano? Ay, alin? May isang tayo. Maning massage tamo, Sunday ng Elise. Ano? Nung kayo lang, kaya ko nila yung tayo. Okay. Yung cellphone lang. Pero tapos, reset yan. Ito mo, ito nag-apply ka kanya. Ito ang gawa mo, pinay mo na yung SOS ka na. Tabaro ko, mukha niya kanya na. Hindi ka masyadong ba yun? Wala yun tayo naman.
Hi guys. Hindi niya pa mag-print ng asawa mo. Parang sa akin lang itang meron. Hindi po. Kaya pa mag-print. Medical ka yan. Ano? Panghala. Kaya pamawatan ng motorya mo na. Mga nalandagitan dito. Kailangan ko pala rin. Nasa di lang mga nag-busy. Ay, di lang. Dahil yan. Tama ang bulay yan. Yan di ba? Banan, inan ito. Walang ano ba yata ni magagabi? May sira na yata yung printer ay no?
almost 1 month, mag 2 months siya kasi nagkain. Ginano. Hmm. Say hi ka pa, maging kaya ka camera. Para siguro ka lang anak na ako. Ano na ko yung kailangan kainin? SSS. Itong asawa ni Kato. Yung mga pagkata nito. Mm-mm. One, two, three, four, five, six. Grabe ka. Janice. Elna. Rosanna. Chanel. This is somebody. Larissa. Arlene. Rhea. Annie. Lapit na rin. Ala pa kayong pang-ilaw. Adunan. Pangalan. Sabi na kasi ganyan ma, nung kanungating kang trouble kay ni Pen kay ni tin number ay na. Dapat kasi multoy kay ni passcode eh. O kaya lang alya itang red yung mo yan, ibig sabihin natin problema. Kaya nung ating ganun problema problema kay ni natin ka trouble king pa magkaya magani. Mag-send copy ka ng email. Ngini, sabi na ganyan. Those who would like to appeal for consideration to the SBWS program submit the request to kayong email natin until April 30, 2020. Hanggang April 30. Nangyayari. Ibig sabihin niya rin yan. Kung kapag email na pa rin ang accountant. Nag-email na, baka sakali. Pero wala mo na yung chance na. Kasi, dapat lulto kayo niyo. Type ko naman yung kaya mo. Yung number. Kung yung mga kaya, mga ganyan din to. Hindi ba kasi? Hindi ba ako palang mag-charging ka? So, bakit nakapila niya pa naman yun? Nasaan niya? Oo, kapala niya pa. Jared na tayo. O Jasper. Jasper. Grabe siya.
rin na ata. Ito nga naman. Nagkukulit na ako sura. Wait lang. 7 lang. May doble lang kaya na itong metal. Ah, yung sinabi. Itong kitang number 10. Oh, hi. Kapalik yan, wal. Wala ba chukap mo rin kung paano? Nawala ko kanin. So, palisan. Minuli na lang po? Sa ulo. Kakagarang katbandagin, sa katong box. Meron pong box. Parang niyo po ulit ang tatangayan po. Ate Palito. Yun po sir, may email, kasi paninayan tayo po kayo, may email ko pa po yan. Kaya ang BIR, para kita pong passcode, kailangan niyo po sa Tabanta makapag-apply tamo po kayang SSS. Kaya online po. Ngunit kaya lang po, kaya hindi po kasi makalagi. Nahanggaya mo pong April 30 kay pa ita pong pamagapil. Opo, nilabas niya po. Labas. Kaya po. Ngayon po paninayan ko na pa po kanya ng email na po ng kay BR. Pwede ta na po muli. Manta. Kota po tapos sure ngayon nung makapag-email. Domingo rin po pala ngayon. Kaya kung kunya mo po kang taging kay online. Mag-apply. Tapos po dala ko po sana rin. Dito ang SSS number na po baka kailangan po.